and yung dark nasa itaas. Sentro yung steering wheel. So make sure na nakasentro rin yung gitna niya kung saan nag-meet yung tahe. So once na sure na kayo na nakasentro yan, kailangan yung i-turn upside down yung steering wheel. And same position yung steering wheel skin. Ipapasok mo yung black portion na to dito sa steering wheel part na to, nasa ibaba. Yan, ganun siya mag-wrap. So with a firm grip, hilain mo siya pataas and then ipitin mo sa paa. Slowly yakyat mo siya hanggang umabot siya doon. Yan ang gusto mo maging position niya pag inikot mo siya. Okay. So once naka-position na siya, make sure lang na itong part na to pantay and this part nakasentro siya. So kailangan mo lang siyang ikot-ikot ng konti para to ensure na nasa sentro siya. So to secure this portion, all you have to do is pull this palabas. So magkakaroon siya ngayon ng space for you to insert yung leather. Yun. And then, next is, itong portion naman ang kailangan mo ipasok dito. So, to do that, kailangan mo medyo i-pull itong part na to, kung saan merong sa iba may steering wheel control, para ma-insert mo yung part ng leather na ito. Yun. And same dito sa portion na to. So, okay, gupit dito. This is just to allow yung leather na mag-stretch a little bit further pagka pinrest ko to later. Okay, so mga 4 na gupit, wag mong isasagad sa dulo kasi baka lumabas. So dito ka lang maggugupit. So you will notice din na ito finold ko tong portion na to ng leather. Kasi para mas sealed yung part na to, hindi siya kagaya ng part na to na hindi nakatupi. Ito lang, para lang nakaseal siya, tutupi mo lang siya with the use of double adhesive din. Na-ensure mo na na ito magdidikit pagka dinikit mo, pag pinrest mo. And okay na lahat ang position, pwede ka na mag-start magdikit using your 3M. So yung first na didikit mo, of course, yung pinakaitas muna dito. So balatan mo na yung adhesive mo. Make sure ito yung front part naka-overlap siya doon sa part sa likod. Ganun yung kanyang dikit. Pwede kang gumamit ng alcohol para pahiran muna yung steering wheel mo para mas madikit yung 3M.
So once okay ka na sa likod, start mo na rin yung sa harapan. So behind yung colored na to, may mapapansin kang nagupit ng konti. Ang purpose lang yan is to further extend lang yung leather and to allow this part ng skin na dumikit lang ng husto. So yun, nadikit na siya. And this part na naka-protrude, ipupush mo lang siya, tatak in mo siya sa loob. Ganon. Kailangan niyang kumapit lang doon. And then, later, ito yung papasok mo. So, kanina, pinasok natin yung sa likod. This time naman, ang kailangan mo lang ipasok or i-press para magdikit siya is yung part na ito na nasa labas. So, there you go. And this part na nandito. So, mamaya, i-finalize natin yung fit niya. So, isa-isahin lang muna natin idikit yung mga kailangang idikit. So, dito sa likod, firmly ipipress mo lang din ulit yung mga portion na may mga 3M. Just like that. So, dito rin, tanggalin na natin yung portion na to. And once na na-secure mo na yung cover sa likod, yung part na yon, nahila mo na, naidikit mo na yan, pwede mo nang tanggalin tong 3M sticker. Ready na ito, pwede mo na idikit yan in any minute. So to do that, there, press mo lang siya. Then yung part na to, akit ako dun yung part na to, secure mo na. Yun. So you will see na secure mo siya rito, kumapit na siya dito sa part na to. So pwede ka pa maglagay dito ng another 3M kung gusto mo, para mas secure mo siya. However, meron na tong 3M, pag pinrest ko to, didikit na yan, para lang magkaroon ka ng mas snugger fit. Pwede ka pa maglagay ng 3M yung portion na to. Just press it like that. And dito sa baba, press mo lang din.
So, check mo lang kung paano pa siya mas may mold dun sa manibela mo. Yun! That's it!